What's up mga chinggo? Welcome back sa aking channel at sa video na to. Yes, i-share po ako sa inyo. Mag-unboxing tayo ng headphone na nabili ko sa Lazada. Kasi yung tropa ko bumili ng headphone. Tapos sabi ko, ay parang ang ganda niyan, sabi ko. Never pa ako nag-ganon, kaya sabi ko, bili rin kaya ako niyan. Kasi siyempre na-curious ako. Tapos hiniram ko siya. At guys, okay. Hindi okay. Okay siya mga chinggo, okay siya. So ito yung picture, ayan. Nakikita niyo yan, yan. Yung picture na yan, yan. Yan. So, ako kasi mahilig akong manood ng movies. Yan, mahilig akong manood ng movies, mga horror movies or yung mga action. So, gusto ko ng headset na malakas yung bass, super bass. Sumayaw eh. At yun nga mga chinggo, simulan na natin at let's go. Bye-bye. Yun mga chinggo, nagbukas ako ng Lazada app at i-search lang natin ang Bluetooth headphones, yung Awei Bluetooth headphone. Ayan siya sa pangalawa. Open natin. Oh, ayan. At syempre, hindi sa pangalawa rin siya. Diyan, buksan nyo lang. 832 siya. Dati siyang 1,000 plus. Oh, mga chinggo. So, wala pa siyang anong reviews. So guys, lagyan natin ng reviews. So, ano pang hinantay natin? Mag-order na tayo. Let's go. 1. Then, dalawa kasi order ko. Dalawa. Okay, at magalipas ng 3 araw. yun nga mga chinggo, dumating na ang ating in-order. At sa refund policy nila mga chinggo, no video, no return, no refund. So ito na nga, binibidyo na nga natin. At yung presyo niya mga chinggo is 1,704. So 1,704. So kasi dalawang in-order ko mga chinggo. So let's go, buksan na natin. So paano ba to? Buksan natin to. Ayan. Dalawang in-order ko mga chinggo. So yung isa kasi may nagpasabay lang. At ang bubuksan lang natin dito ay isa lang syempre, yung atin lang. Yung isa hindi natin bubuksan, bahala na siya sa buhay niya. Pero in-advise ko na siya na i-video niya para in case na sira, pwede niyang i-refund or ibalik. Ayan. So ayan mga yung specification niya guys sa likod. Ayan, nakikita nyo. I-post nyo na lang kung gusto nyong basahin. Oh, ayan, excited na akong buksan siya. So, A780 BL wireless stereo. So, ganyan yung harap na guys. At may apat siyang klase ng fold. Pwedeng gawin pala sa headphone. At may QR code din siya, nakikita nyo. At yan naman ang mga naka-highlight na specs niya, mga chinggo, sa headphone. At sa likod naman mga chinggo, makikita nyo yung parts ng headphones at yung product features niya. So ayan, may mga numbers siya at yan yung product features. So yan yung mga parts naman ng headphones. Maliban dyan, check din natin yung isa kong goods din ba. So okay naman din siya. At ayun nga mga chinggo, naka-sealed pa siya, oh. Nakita nyo naman, oh. Diba? Naka-sealed siya. Mga ulit. So guys, bubuksan na natin to. So ang pagbukas nito is, saan ba ito? Paano ba binabuksan to? Ganito. So nasa ilalim mo. So buksan na. Tadadadadan. Wow! Oh, diba guys, ang ganda, naka-fold siya. So syempre, titignan natin yung mga ibang kasama niya sa loob. So tatanggalin mo natin to at natin sa loob ko anong laman. Yes, yun, may tatlo siyang laman. So una is yung manual guys. Buksan natin yung manual. May manual siyang kasama. So yung manual niya, ayan, ang haba pala ng manual. At guys, Chinese siya. Chinkola. Chidikungkola buchikek ek. So ito pala English pala guys. So their user, ayan, user. May mga English siya mga guys. So ayan, may manual din pala siya. So ayan, then ito, buksan natin to sa guys. So ito pa talaga, nakasarado. At ito yung pang charge. So sa charging yan guys. At ito naman para sa, okay, kung gusto niyo naman may wired. So ipasok niyo lang sa headphones, then sa mobile phone. So ayan guys, so titigyan naman natin to. So ayan, nakita niyo may mga button sa likod, sa gilid, then sa right side. At yun lang. Ito yung support ng USB. Sa headphones. Ayun sa cord nga ng kung gusto niyo may wired. So ito yung nilagay sa cellphone at sa kabila naman sa headphone.
So ayun Chingo, nilagay ko yung microphone sa loob ng headphones. Ayun sa isang kabila, sa kabilang tenga lang kasi isa lang naman yung mic ko dito. At bubuksan natin to. Power on. Pairing. Nag-blink siya. Pag nag-red at saka nag-ibig sabihin searching. So ito yung phone. Switch natin ulit. Okay guys, so ayan, pairing na siya. Ayan natin. Ayan. Access. Ayan, allow siya. So, try natin Spotify. When the night has come and the land is dark. Lakas. Try natin next music. So try naman natin manood ng movie, Netflix. Try natin itong Netflix. So turn natin ito. Try natin tumawag guys. Tawagin si mama. Tawagin si mother. Tawagan natin. Ayan siya. Hello ma. Hello ma. Rinig mo ako? Oo. Rinig mo ako ma? Oo. Okay. May tinetesting lang kasi ako eh. Sige ma, tawag ako mamaya. Okay siya for me mga Chingo. So, na-try na natin music, some movies, and some sa calls. Mga Chingo, okay sa calls. At ayan, na-fold talaga siya. Legit siya. At maliban dyan, na-adjust din siya mga Chingo. Kung nagustuhan nyo tong headphones na to guys, order na kayo. Ilalagay ko yung link sa baba. Magandang pang regalo sa mga anak nyo o sa mga bata. Don't forget guys to like and subscribe, and see you in my next vlog. Bye bye. At sa mga gustong mag-order nun or gustong bumili, yan, mag-iwan lang ako ng link sa baba. And guys, maraming salamat. Bye bye. See you in my next vlog. Bye bye. Love you.